Kaugnay ng uh, paglalaglag. Ang narinig ko kahapong sinabi niya ay ito. I am willing to take full responsibility. Mm -hmm. Me. Just me. Mm -hmm. um, ang problema ko doon sa pahayag na yon ay ito. Siya yung walang kaso eh. Mm -hmm. Lahat ng mga PNP chief na nandun dati at chief police ng Davao ay walang mga kaso. Kaugnay sa pagpatay. Ang may mga kaso, yung mga police na tila nakapikit at nakapiring yung mga mata o nakatagip yung mga tengang sumunod at ginawa yung nilang dapat gawin. Sila ang may kaso. Sila ang na-dismiss sa serbisyo. Sila yung nakakulong ngayon. So, so, ang tanong ko, paano mo i-operationalize yun na ako lang? So, siguro paraan ito ni Pangulong Duterte para i-operationalize yun. Kaya siguro matapang niyang hinaharap, sinasagot at inaamin ng mga bagay na yan. Dahil sa tinagal-tagal ng panahon, ha, anim na taon ang kanyang termino, magtatatlong, ka dalawat kalahating taon na ang lumilipas, sila sa taas ang walang kaso. Eh, ba't nga ba? Lahat ng nasa baba ang may kaso. sir, bakit nga ba ganun? Um, tinanong yan ni Senator Jingoy kay mm -hmm. Senator Delima, hindi ba? Mm -hmm. na, uh, sa palagay ko, hindi niya nasagot ng diretso uh, kahapon. Wala daw gusto mag-testify, sir? Um, oo, pero tandaan mo, lumabas na si Matubato at si Las Canas more than 3-4 years ago. Yes. Wala pa rin nagsampan ng kaso. Kaya nga. So bakit nga ba? Time kasi nyo Duterte pa yun, sir. Dalawat kalahating taon na lumilipas na tapos na yung time niya eh. Na hindi para sa akin na sagutin yon o maghaka-haka dahil hindi naman bahagi ng trabaho ko yun. Pero ang sinasabi ko, siguro, kaya, sa, kaya malakas sa loob niya kahapon, ay dahil nga gusto niyang akuin na yung responsibilidad dahil sa hinabahaman ng panahon, ang nagbabayad, ang nakakulong, ang tinanggal sa serviso, ay yung mabababa ang polis at hindi yung mga nasa taas, nagutos man o hindi. I take full responsibility. Ano ang proseso nun at paano yan mararamdaman ng mga tinanggal at nakakulong ng mga polis ngayon? na ayon sa kanila ay ginagawa naman nila yung kanilang tungkulin, di ba? Chis Escudero po, no? Pinakakasuhan si Pia Grabe talaga to si Chiso. Chis Escudero, hindi na marahil pwedeng sabihin, biro pa. Ah, Ganyan magsalitayan. Yung may mga ano yan, yung mga intonasyon. Ha? Senate President Chis Escudero suggested that former President Rodrigo Duterte's testimony before the senate blue ribbon committee subcommittee could mark a step toward accountability for his actions during the war on drugs which led to thousands of deaths ayan na naman sila no ang pinagkaiba kahapon lahat ng binitawan niyang salita kahapon ay under oath pinanumpaan pinanumpahan at sinabi niya na yan ay totoo <laughs> Abot sa kanyang nalalaman na pwedeng magamit kung sakasakali pabor o laban sa kanya. Ah, yan po, no? Kaya ang sabi po ni Escudero, ha? Ah, Ito po sinabi niya, lahat ng binitawan niya salitay ay under oath. Pinanumpaan, hindi na marahil pwedeng sabihing biro pa ang anuman sa pinanumpaan niyang sinabi niya kahapon ah, eto ito malupit na sinabi ni Scudero no sana hindi matapos sa paglalahad sa komite. sana idiretso nila sa pagsampa ng kaso ang no ito po kasi simula pa lang po ng uh, ng senate hearing may conclusion na da, may conclusion na kagad si Jesus Codero siya pong pinuno ng Senado eh. 'di ba? Ang conclusion niya dapat makasuhan si President Duterte. Makasuhan saan? Ano ang krimen? Magtapatan na po tayo, no? Ano ang krimen ni Pangulong Duterte na inamin niya daw doon sa Senate hearing? Ang alam ko pong inamin niya, siya ang responsable Siya ang responsable sa war on drugs. Di po ba? Malinaw po 'yan. Kaya kung nakabuti po ang war on drugs, dapat nga bigyan nyo ng congressional medal. Ha? Kung ano man yung pinakamataas na pwedeng ibigay ng sen ng Senado, dapat ibigay nyo kay Pangulong Duterte. Kasi biruin mo siya yung umaako ng responsibilidad. Sa kanya talaga siya talaga ang uh, war on drugs. Mabuti ba ang naging resulta ng war on drugs sa mamamayang Pilipino o masama? Hindi oh. ba? Eh, sa tingin namin, hindi lang po sa tingin namin. No? Datos po ang magsasabi kung bumaba yung krimen ng 70% buwat ng umupo si, Mark si Pangulong Duterte. Eh, dahil po yan sa kanyang war on drugs, dahil po yan sa kanyang war on criminality. Eh, hindi na po may tatanggi Mayroon pong direktang ugnayan. Ha? Ang kriminalidad at ang paggamit ng droga. <coughs> habang <coughs> Excuse me po. Habang dumadami ang gumagamit ng droga, lumalaki rin po ang krimen na nagaganap sa Pilipinas. So, ano nga yung ikakaso? Magandang pakinggan yung mga patula mo eh. Una, unfair 'yan, no? Napaka-unfair nitong Senate President dahil may konklusyon na kagad siya. Ang konklusyon niya, ah, eto, basahin ko nang na sinabi. Sana hindi matapos sa paglalad sa committee. Sana idiretso nila sa pagsampa ng kaso. So, wala kang kagatol-gatol. Unang hearing pa lang, magsampa na ng kaso, Inuutusan mo yung mga senador. Alam mo, ito ang pinakabayas na Senate President so far, no? na narinig ko. Wala nang tago-tago eh. Yan ba ang sinabi sa'yo? Ha? Na huwag kang magtago? Sa kunwari, wala kang bayas? Ang, ang nire-request ba sa'yo ng amo mo Waiter ka lang, di ba? Ang nire-request ba sa'yo, kinakailangan marinig ko. Ha? Na bias ka, laban dyan kay Rodrigo, yun ba? <laughs> Matindi tong Senate President na to. Kaya alam nyo na po ang patutunguhan yan. Ang patutunguhan po nitong uh, nitong pong uh, Senate Investigation, pagsasampa ng kaso, bakit? Utos nang Senate President eh, na malamang inutos din sa kanya ng amo niya. Kung sino yung amo niya, huwag mo sabihin ng amo mo ay taong bayan. <laughs> Rhetorics yan. Dahil ang taong bayan naniniwala sa war on drugs ni Tatay Digo. Kung kami masusunod, no? Kung kami masusunod, waiter, escudero, hindi dapat sampahan ng kaso si Tatay Digo. Bagkus, dapat buhay pa yan pinagtatayo na natin ng ng uh, bantayog dahil sa ganda ng ginawa niya para sa bayan. Lalong lalo na yung war war against drugs. Eh, 'Yung pinagmamalaki mo nga na maliit na lang yung krimen nung na inabot maliit na lang yung krimen, criminality. Ha? Yung crime rate sa panahon ni Marcos, ay direktang epekto yan ng war on drugs, war on corruption, at war on criminality ni Tatay Digong. Binabaliktad mo pa, kinumpara mo pa eh. Mas mataas daw yung krimen nung unang dalawang taon ni Digong kaysa yung unang dalawang taon ni Marcos. Eh galing si Digong sa mataas talaga eh. Marami pang adik, marami pang kriminal. Swerte ni Marcos, galing siya sa nabawasan na talaga mababa na ang krimen. Oh, 'di ba? 'Yan ang katotohanan. Ngayon maghihintay kami ng anim na taon. Ngayon pa lang eh. Sa mga tao po sa ground, 'yung mga tao po na nasa komunidad, nagsasabi po sila na naglalabasa na naman 'yung mga adik nagsasabi po sila na bida na naman yung mga, yung mga adiksyonis. Yung mga adiksyonis na nagtago at nagbagong buhay, balik na naman sa dating gawin ngayon. Kaya asahan nyo, no? Eh, saan ba ng panggamit yan? Asahan niyo sa mga susunod na panahon, ayan po yung direktang epekto naman ng ng uh, bloodless war on drugs kuno oh, wag kami <laughs> kung kaya nyo i-sustain yung mababang crime rate <clears throat> kasi naniniwala kami na pag dumadami yung mga addiction sa daan no dadami rin yung krimen balik tayo kay Kiss. Ano isasampa mong kaso? Sa mga sinabi, ano ba sinabi talaga ni Tatay Digo? Inaamin niya na siya yung arkitekto, inaamin niya na siya yung pasimulo, inaamin na yun. siya yung pinaka uh, dapat na sa kanyang responsibilidad yung War on Drugs. O titignan mo lang na kakaso-kaso yan kung naniniwala ka na ang War on Drugs ay masama.